Saan na tayo? Nasa airport. Saan tayo pupunta? Palawan. Number 27. Ayun po, yung swimming pool po natin ngayon. So, bag isa lang po muna yung available. Yung number 15 po. Yan naman po yan. Hello, kids! Ang cute naman yung dalawa. Ang bal. Matches sa si Papa RJ. Yan yung narinig mong papa. Siya si Papa RJ. You pregnant now. I'm not gonna record you forever. Very look. Very is now a YouTuber. Layo na, ano? Hindi, tsaka baka gumano ng tubig. Madala tayo ng... Bigla namang... Mas malamig. Hindi naman.
Hindi naman. Madilim na. So kung galing lang namin mag-swimming, so mamaya manonood kami ng fire dance. Baka meron. Yung dalawa yan sa likod. Si kuya nasa unahan. Yan, dito na kami. Si kuya nagmamadali na, malamig. Takot ka sa frog? Ha? Saan tayo kuya? 66. 166. Princesa Gualin. Isa lang kayo. Hi sir, ma'am. Apat kayo, isa lang. Kami Happy ni Mama, 29th isa lang. anniversary po. And this is your anniversary song. It's dedicated to you, both of you guys. Yan, tas okay. Sige, tap mo. There you go. Let's go. Okay, hindi siya magbubukas hanggat wala yung card. So, kailangan ilagay mo yung card dyan para umilaw. Yun. Ay, kuya, enjoy. Parang pagod si kuya, oh. Sarap. How about you, Matthew? Pagod. Pagod. Ito yung rep nila. Yan, malamig na, oh. Hey! Yung pala maraming, naubos din sa amin, eh. Teka tayo. Ano siya gumising, maga? Sabi namin nag-jogging, pinangalit eh. Sa patulog, ano? Sabi ko, uy, madilim pa. Pagtingin ko, maliwanag na pala. Maliwanag na siya. Di ba nag-jogging siya? Oo, mas marami ang na kumain. nga eh, wait na doon. Sumakay ba kayo? Hindi, naglakad lang. Kanan, kaliwa! For the crazy destination because there was a storm. You almost drowned me there to swimming. So thank you for rating it infinite. Let's go, fire in bacon head! Si Macho yung bacon head. Hindi si Kuya Fire and boat. Wait, Macho. sino nag-enjoy? Yoko. Nag-enjoy ba kayo? Ang Thursday, papasok na. Oo. Mami, sunburn. Macho. Sunburn si Macho? Sa ilong. Anak ka ng araw, di ba? Sun... Ako si Neptune. Oh, Neptune malamig yun eh. Oo nga, wala namang ano dun eh. Ano yun eh, mag-freeze na. Kasi malayo siya sa araw. So mamaya mag-swimming ulit tayo, ha? Ako tapos si... Sasama at si Kuya hindi. Hindi, ako yung magsasama. Hindi, ako. Sasama sa inyo. Wala sama, istorbo lang kayo eh.
Kung saan ka sumusuot. Kayang kill. Phones cannot kill. Sige, sino unang mumove muna? Ako. Wait, hindi ba ako? Okay. Win si Kuya. Move Kuya. Next Matthew. Ate ba naman next? Okay, anyways, hipon mo eh. Dati lang walk 2 times. Ano ba itong gagawin? Ano lang siya? Pwede siyang gumanon. Pero kailangan walang nakaharang. So hindi siya pwede bumitaw. Kapag ano, pagkawa siya ng L na yung blockage, Kailangan yung pag nag-move siya ng L, yung bababa niya, walang nakaharang. Walang yun. nakaharang. Yung paano hindi pwede mag-kill? Hindi. Dahil hindi niya kaya mag-kill yung something. Wait, okay, yung phones miss. May yung distract ka harang. I like that. Hindi, yung letter Kuya, ano siya, hindi ka mag-cheat. Kung ano yung letter na mapunta sa'yo, yun lang yun. Hindi na pwede tangkal dito. For example, yung mga nabuo mo, lalagyan mo dito, gagawa ka ng words. Yan ang Ganito yan. Saan yun? Ito naman, ginagamitan to ko yun ng ball pen, saka ng paper. Kunwari, ano mo siya. Ngayon, mag-iisip ka ng mga words. Hahanap ka ng words sa loob na pwede mong mabuo. Imagine. Which, okay, lilista mo siya dito. Karamihan ngayon ng ma-assemble na words. Kunwari ito, meron ko na-assemble na 3 words. Si Macho 4 words. So, panalo si Macho? Kasi 4 yung kanya.